Tingnan natin yung price ng ADB. Kung magkano. Ang ADB. Magandang pang-vlog. POV, baka hacker to. Ayun pa, ano na po kami, mag-inquire na. At hindi nga lang yung inquire kasi nabayaran na eh. I-deliver na lang yung tiles. Abang-abang na lang po sa paggawa namin ni Kagatcho dun sa bahay ni Rika. Ayan, dito na kami sa sentro ng Eriga. Ang ganda nung tiles. Mali, maghahanap kami ni Kagatcho ng makainan. At siyempre, ayan, siyempre maraming salamat kay Kuya Jojo na napakabait talaga. Lahat ng mga sponsor, maraming salamat po sa inyo. Dumaan muna kami ni Kagatcho dito sa kinuha niya ng motor. Kinuha na ng motor. Bali, ano danan din? Kaya mag-iikot tayo para Laka? makabili tayo ng bago natin pag-upload dun. ADB yung pangarap ko. Pero hindi muna ngayon. Pag-iipunan muna natin yan. Mahal yun, mahal. Nasa ano ata? Tingnan natin yung price ng ADB. Nasa 200 pala to. Kala ko nito mga 100 lang. Tingnan natin yung price ng ADB. Kung magkano. ADB. Magandang pang-vlog. Walang nakali. Magkano price nito, ma'am? Oh? 165. Ilang upload? Yung PCXT. Ayan pala eh. 133 PCX 133. Mas mahal to. Talaga. Magkakaroon din tayo niyan. Tiwala lang. Yung gusto mga long rides, yung mga vlog, motovlog. Yan. ADB. Ipon-ipon lang. Paalis na kami. Hanap muna kami ng makakainan.
yung nag-try tayo na nagtanong ng ano, kung magkano yung pag nagkuha ng hulugan din ng motor. Kasi balak ko talaga yung ano, yung ADB, kaso balak pa lang naman yun. May mga gagastusan pa tayo, magpapagamot pa. Yung ano pala doon, pag cash nasa 180 yung pinakang price. Pag hulugan naman 15,000 yung down, tapos yung monthly nasa 7 plus 3 years. Sakit nun, aray ko. Ipon-ipon na lang. Nagagatso. Let's go. Ayan, hanap kami ng kainan ni Kagatcho. Sabi ko, dito na lang kami kumain sa may Kambingan. Hindi niya pala alam dito, Kambingan. Tapos may ituturo pa ako sa kanya na bagong daan pa. Yung dinaanan namin kanina, hindi niya raw yun alam. Ngayon alam niya na. And may bago pa dito na daanan na shortcut. Na kung halimbawa galing dito papunta ng Bato, may daanan pa dito na shortcut. Di ka nadadaan ng sinturong Nabwa. Tuturo ko mamaya sa kanya. Dito sa paloob na to. Dito papasok na yan, oh. May daanan dyan papuntang Bato. Nandito kami sa kainan. An order namin igado. Alright, kanin. Ilan? Apat na kanin. Ayan, upo muna tayo dito. Walang iwanan. Walang iwanan. Parang ano, tropang walang iwanan. Wala daw po soft drink. Wala. Tubig na lang tayo. Tubig na lang. Ay, siyempre. Para hindi kami magkasakit ng UTI. Siyempre, maraming salamat kay Kuya Jojo sa bigay sa amin. Makain dito. Tapos yun, may bago tayong vlog para maiba naman. Balik kami ng Balatan. Antay-antay na lang po kung kailan namin gagawin yun. Pero baka bukas o baka boss makalawa. Andito yung kasama kong napakapugi. Nakakul, gwapo. Ano lang, nahawa lang ako sa inyo dito. Good vibes lang. Kailangan natin sa camera na nga lang tayo tumatawa eh. Sa camera na lang kami nagiging masaya eh. Mahirap kasing mag-vlog kung nakasimangot ka. Siyempre, sabi na natin na meron din tayong mga pinagdadaanan ng mga mga problema siyempre. Saka lumalabas na pati yung politika sa babae. Kailangan natin iwanan yung mga problema muna sa bahay. Paglabas natin, tamawa rin tayo pa konti-unti. Ganun lang yun. So yan, bihira po ako makakain sa labas. Lagi sa loob. Parang iba yun tol ah. Shout out kay Kuya. May sabaw pa. Wow. Baka hindi na kami tatawag ulit. Dalawa na agad. Para paminsan-minsan maranasan din natin kumain sa labas. Diba? Dito, totoo po niya, nag-date kami dalawa. Nakalabas kami sa kulungan. Ganda pala kumain dito eh. Ang ulam namin igado. Yo Kagatcho. Ang sweet naman ni Gatcho. Wala kasing kambing. Kambing sa ano? Kaya namin. Uwi daw sa igado. Usog, ito naman. Salamat. Salamat. Nasa iba na. Sweet na ni Gatcho. Papasanal ko na lang. Hey Phil, nag-date kami Jong. Wow.
Dan salamat sa bigyan ko Jojo na sobra. Makakain kami sa labas ng masarap. Ganito pa rin ang feeling na ano eh. Yung wala sa barracks. Na feeling social. Naalala ko tuloy yung sabi ni Carrot. Ano, letter C. Social po kami ngayon. Kambing-kambing na. Amoy. Lalo nga lang natin yung konting sarap. Hindi puro hirap. Kain po tayo. Ay, lang wala tayong tayo. Walang tayo. Reels. Alis tayo. Ayan. Nagpasarap po kami ni Parang Jong. Salamat kay Kuya Jojo ng soap na. Sarap. Igado. Kuya Jojo, I love you. Yan. Dito lang po yan sa ano. Ayan, ayan. Makikita niyo po ang pangalan. Iriga. Kambingan. Langan sa kalam. Alright. Yan. Maraming salamat Kuya Jojo. I love you. Love you. Love you, Kuya Jojo. Dito po ang ano, pangalan nito na restaurant, Kambingan. Sarap ng mga luto dito eh. Sabi ni Kuya Gatcho. Saan daw kami kakain? Ako dito lang tayo. Hindi ko alam kasi ito eh. Hindi Kambingan. kasi ako layas. Ano lang ako eh. Bahay, trabaho lang. Bahay barak. Wala kasi tinatrabaho. Masarap din lang dito, yung kalderitang kambing. Paitang. Paitang. Ano, bawal na ka. Naman loob yun eh. Dahil mo yun. Ilang vlog tayo. Dalawa. Ano pala ito? Pambingan, dalan-dalan. Dalan-dalan. Ah, dalan-dalan. Binilisan ko kasi yung banggit, dalan-dalan. Dalan-dalan. Ano yung sabi ng dalan-dalan? Dalan-dalan. Pinapanood. Dinadalanan. Ala akong dalan-dala na. Bakit? May signal? 90-day authentication code na si Smile. Ano yung POV, baka hacker to.
Diyan tayo mamaya. Diyan sa loob. Diyan tayo daan mamaya. Ano yan? Subdivision. Labas natin yan dun sa papuntang bato. Lahat pa sa tayo ng ano, ng NCC. Ayun at biyahe ulit kami. Balik dyan kami dadaan. Papunta dun. Oo. Labas yan, papunta na tayo ng bato. Oo. Diyan tayo papasok. Motor namin. Ano na? Oo, malapit pa ga. Dito na kami. Punta na kaming bato. Ano? Ano masasabi mo sa bagong daanan? Ha? Ayos ba ga? Malapit. Ha? Nandito namin sa papasok ng bato. Si Dada. Ha? Raut? Ah, nagpaparay ka? Nagsasaod? Ano siya saod? Ah, kugun ako na ratanik ka. Ay, pwede ka yan? Oo. Paudan? Magpalinda? Tita. Talo, pagkarisari? Kala namin nasiraan ka. Tara. Wala kami nakita ng chicks. Ang layo na punta namin, wala mo lang nakita mas isa. Long rides. Nag-ride ka. Tara. Nag-ride kami ni parang dino. Sige. Kala ko nasiraan si ano, Dada.